104.7 IFM. Report! Nagtutuunan ng pansin ngayon sa Dagupan City ang iba pang proyektong infrastruktura na kasalukuyang isinasagawa at nais maisagawa pa. Matapos na ilapit ni Mayor Belen Fernandez ang usapin sa pagbisita ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa isa sa road project sa lungsod. Ayon sa ibinahagi ng alkalde, nagkaroon umano ito ng pagkakataon na mailatag sa kalihim ang ilang usapin sa pagpapabilis at improvement sa pagsasaayos ng mga kakalsadahan, mga tulay, dike at iba pang infrastruktura sa lungsod. Inihayag naman umano ni Dizon na dapat malinaw ang magiging koordinasyon ng DPWH sa pamahalaang lokal ng Dagupan pagdating sa mga ganitong proyekto. Sumakay ako sa car niya, sinama niya ako. And I was able to discuss yung mga concern ko sa mga projects ng city. So at least that give me a time while traveling with him. So yun, nakapag-usap kami and andun si Regional Director. Sa kabilang banda, sa panayam kay Dizon, ipinunto nito ang pagtatapos ng mga proyekto ng konkreto at dekalidad upang agad na mapakinabangan at matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Ito, napakita natin na kayang gawin ng mabilis. So, kanina tinawagan ko nga yung undersecretary natin. Pinakausap ko kay RDRJ. Para mag-usap na sila na yung disenyong ganito gawin na natin sa buong bansa. Para mabilis. Kasi ang daming kawawang mga kababayan natin, gagawin yung mga estudyante natin. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.